Nay, tumutawag ba ni pare Ambaw? Hello, pare. Aw, yung bigat. Nay, mayat sa nga damag day ta, pare. Shot? Aw, win kainaan po pare. Hindi mo lang nga madamdamag na bayagay nga makasisyata ka. Aw, may iliw ako, iti arak. Inaapaw. Win pare, win, gamday. Aw, mo ti kwartak tatang, baam ta, dumaskarti akini bakit ka? Win pare. Win ta, mang panunutak no, kasano iti tiknik nga malupit tapno makadawat ak ti kwartak. Aw, sige pare, win. Oh, dati sumsumret yung panunot ka. Pang malupitang tiknik pare. Aw, sige garot pare. Win. Umayak dita. Win, sige garot pare. Ay, kasapulan nga agbalikas dito nga planaw. Bakay! May kabantaoy. May kati katay ko pa lang basbasain dagit datoy litrana dito'y bakay. Nanay talaga nga kumapoy sa ti panagkita ko. Gito'y babasit nga litrana. Kasla kutunan. Nasigaro ti kong kunak bakit. Nga talaga nga kasapulak sa ti agpa-check up. So nga awan ti kwartak dito'y bakay. Mabaling nga dumawat. Isang ribaw nga pagpa-check up ka. Ano talaga nga... Isang ribo lang? Nuri isang ribo lang ta. Agpa-check up akpay lang. Ano makitak man nun niya. Ti sakit na dato'y matak ta rin. Isang ribo lang ata? Talaga nga babasit. Dato'y litranan bakay. Yes. Effective siya nga talaga. Dato'y planawk. Nangangamoy alak na. Ang galing-galing mo talaga, Edwin. Wala kang kakupas-kupas. Ang ko nga mabasan na yan dayaw. Kasapulan nga permi nga iyasadag ko tatlo. Mabasak na gito'y litrana. Bakit? Wine, bakit? Anay, talaga nga awanay. Babasik na gito yung litran ang kung nga malasi na yun. Isang ribo tatloy. Pagpa-check up mo no kurang ka sa ribo. Dati kwato. Sa ribo ko, sang gasot mo dati ba kahit? Congratulations la kaya mo ka sa pula ng ti-check up. Hindi yata sa nga gasutan ka ano pa supay nga paggatang ti mantika. Ikakidag ta basit ka rubayan na. Bakit tayo matam-matam ka? Madi talaga ba kahit? Makita nakpay? Makita nak no sa nak makita bitugang ka. Mamanay. Tuhan, hindi plano pari ang bawi. Napurnada manan.